The line art here is made using yung Copic na black multiliner para walang problema na hindi mag-i-smear yung alcohol ink natin. Dahil pag alcohol ink ang gamit nyo, tapos hindi Copic proof or pigment, waterproof yung inyong marker na gagamitin, baka masira yung inyong alcohol line. Para makita nyo yung idea kung ano ang mangyayari, ganito kasi yan. So halimbawa, gumamit ako ng ballpen. Kasi parang, ballpen lang yung gamit ko. Halimbawa, ayan siya. So, baka pwede naman kasi mag-Copic pag ballpen yung gamit. Minsan kasi, there are inks like this. So example, ito yung inyong illustration with the ballpen. Pag Copic kasi ang gamit nyo, halimbawa, ayan siya, ballpen lang to. Minsan, pag ginamit natin yung ballpen saka yung Copic marker, ang nangyayari, nagkakaroon ng smudge. Kasi natutunaw ng alcohol minsan yung ibang parts ng ink. Okay? So, again, before doing all of these coloring things na yan, ang suggestion ko sa inyo ay i-test nyo muna siya. Ang pagkaubos ng ink ng Copic ay depende kung gaano nyo siya katagal ginagamit at gaano mo siya kadalas gagamitin. As much as possible, you want to store it ng naka-horizontal or nakahiga. Okay, so pag nakahiga, dapat yung markers, kasi double end siya, you don't want the ink to go dun lang sa isang part or sa other part. So mas maganda pag Copic markers nakahiga lang siya na ganyan. Okay? Para hindi siya masyadong mag-ipon yung ink nyo dun sa either end ng brush or dun sa broad, is you store your markers horizontally. Kasi minsan, yung gravity-based kasi yung idea ng markers natin. So, pag hinihila ng gravity yung markers, lalo na pag nakatayo silang lahat na ganyan, yung ink mo, hinihila niya pababa. Kaya minsan, pag ganun mo ng marker mo, parang ang dami niyang ink na nilalabas. So, iiwasan natin na itayo yung mga markers on one end. So, mas maganda nakahiga lang silang din. Para silang nagsasundating. Ang colors po na pagpili ko ng colors ay based sa color wheel. Surprisingly, it's based sa color wheel. So, halimbawa, this one. This one is based on a direct complementary color. So, these are mostly nasa red family. Pag chinek niyo yung color wheel nyo against sa main color ng kanyang design or pattern ng greens, direct complementary siya or magkatapat sa color wheel. Like example, this one naman, direct complementary lang din siya plus monochromatic. So, pag monochromatic is mostly single color. So, these are mostly grays dun sa gitna niya. Tapos, yung main color niya here would be yung oranges. Tapos, dun sa kabila niya is nasa bluish green. If you want to check yung colors na bagay sila or nagbe-blend sila sa isa't isa, you check the color number. So, here, mas mabilis mag-blend yung colors na parehong nasa color family or yung pareho sila nitong pangalawang number sa gitna. If you want to go color families, kunyari bibili kayo ng Copic, you want color na green. Anong color green yung bibilin ko? Pwede kang bumili ng G01, G03, G05. Kasi sure na yung tatlong yon nasa isang color blending group, tapos nagpapalit lang yung darkness ng value. So sure na yung color na yun, magbe-blend sila ng maayos sa isa't isa. Usually nagda-dry yung marker pag naiwan mo yung takip. Since alcohol siya, dapat make sure na yung takip ng markers nyo ay firmly nakalagay na ganyan.
Pag nag-dry yung marker, minsan, pwede kayong bumili ng Copic cleaning solution. So, pwedeng linisin yung Copic marker and then magiging maayos na yung nib nun. Or pag super nag-dry na siya, yung matigas na yung marker nib na hindi nyo na magagawa ng paraan, the best thing to do is to buy a new nib. Meron naman nabibiling replacement nib. Tatanggalin nyo lang yung nib nyo. Ito, halimbawa nag-dry out to, tanggalin nyo lang siya, papalitan nyo lang siya ng bago, tapos hintayin nyo lang papasok ulit yung ink na yun dun sa loob. Minsan nag-dry siya kasi kailangan nyo lang pala ng refill. So may nabibili ding refill, you can add a refill doon sa inyong Copic marker. Pag lumampas yung kulay ng hindi sinasadya, halimbawa, eto, lumampas siya yung kulay na to, pwede nyo siyang ipang-erase yung Copic na blender at a certain extent. So, yung Copic na colorless blender, pwede siyang gamitin na parang pang-erase para matunaw ulit yung color ng marker. Ayan. Pwede yun. Pero pag sobrang laki, minsan halata pa rin siya. Pero pag maliliit lang, halimbawa ito, lumagpas masyado yung blue, pwede nyo gamitin yung colorless blender pang erase ng mga sumobrang kulay doon sa space. Basta wag kayong manggigigil masyado pag ginagawa nyo tong erasing method na to gamit yung blender. Okay? Ayan. Ito, diba? Lumagpas yun sa tenga. Ayan lang siya. Habang basa kasi yung colorless blender, yung iniwan niya, magkakaroon siya ng parang grayish tint. Pero pag natuyo yan, mawawala na yung grayish tint na yun. If you want to get the set, you can start with a small set and then get your personal set. You start with colors. Again, parang quick lang. You can start with at least 2 to 3 colors in the same saturation family para mas madali, but different value. So you jump lang siguro yung value 1, 2, and 3. Yes, it's a little bit high price than the other markers, pero yung quality ng markers na ito ay beyond dun sa expectations nyo. It is one of the industry standards when it comes to markers. Ibig sabihin, isa siya sa talagang ginagamit ng mga professional designers, professional na illustrators. It's a good way to start is to buy a small set, plan your set, and then use it over and over again. Sana marami kayong natutunan. Feel free to like and subscribe. If you have any questions, if you need to ask anything, you can just put it on the comment section box. Thank you for watching.